Ayaw umayos ng buhok ko guys. Yan. Ginulo ko na nga rin. Yan. Tara guys, samahan niyo ako. Luto tayo ng pork humba ala GHENG style. For sure, magugustuhan niyo to. Especially yung mga kids kasi. Yung mga kiddos ko, paborito nila to. It's one of their favorite dish na niluluto ko and garantisado naman na masarap siya. So, tara guys, samahan nyo ako habang gulo-gulo pa yung buhok ko. Ginulo ko na ng todong-todo. Ayaw makisama sa akin. Yan guys, let's go! Let's start the cooking! Still, nasa bakasyon pa yung mga bata and ayan. Just woke up and mag-start pa lang yung araw namin. Ayan guys, ang kalat pa kasi si Mark nauna siyang nagising and he's busy watching na din sa YouTube na pinapanood niya sa kanyang tablet. Ayan guys, malungkot na sa amin, no? Wala na si Mama Mary. Hinatid na namin kahapon dun sa isang Pinoy na kasama. And ayun yung room namin, still hindi ko pa naayos. So it's cleaning time today and we're gonna cook ang tawag nito, pork humba ala GHENG style. Kasi meron akong friend na tumawag sa akin, nami-miss daw niya yung yung luto ko na pork humba. So nakiusap siya sa akin na lutuan ko daw siya. So mamaya gagawin ko yon and ipakikita ko sa inyo guys kung paano yung pagluto na aking pork humba. Actually ako rin kinikrave ko na yan for how many days, kaya lang nasobrahan ako ng busy kaya hindi ako nakakaluto noon. And one thing more is may mga food pa kami rito na pinapaubos ko muna kasi nga dami. Sayang naman kung matatapon lang siya. So later samahan niyo ako guys sa aking pagluto ng pork humba ala GHENG style. So kita-kits tayo. Eto na guys, and for our recipe for today, which is pork humba with banana blossom. I have here all the ingredients that we needed. Yeah. And this is the dried banana flower or the banana blossom. What's this, Baba? Ayan yung aking Baba. This is the bay leaf. And this is, what's this? Onion. Onion. Garlic. Black pepper. Brown sugar. Chicken salt. And what's this, Baba? Pineapple piece. Pineapple pieces. And we'll be using these premium sizes. And of course, the most important thing is the cheese. Yan, yung ating creamy, smooth, soft, white cheese. Tasmanian heritage. And our pork hock. Yan guys. Ayan o, gwapo ng aking little Baba talaga. He's so cute. Kaway-kaway Baba. Kaway-kaway. Yan guys. Yan lahat yung ating ingredients na gagamitin sa ating pork humba with banana blossom and pineapple. Yes, para masarap syempre kailangan. Kung gusto mo ng masarap na pagkain, kailangan wag mong titipirin yan.
ibigay mo, itodo ang sangkap. Pero, of course, dapat hindi ko naman pinipilit na kumpletuhin nyo. Optional pa rin yan sa inyo, guys, kung ano yung gusto nyong ilagay. Pero, for me, dahil ganyan yung natutunan ko kay mama, so, ilalagay natin lahat ng ingredients. And, we're gonna see kung ano yung magiging kalalabasan ng ating pork humba later on. So, guys, start na kami ng pagmimix ng mga ingredients. Siyempre guys, kailangan hugas-hugas muna tayo ng kamay. And then, yan. Ilalagay na natin yung ating pork hock sa ating pressure cooker. Ipo-pressure natin to para mabilis siyang lumambot. Yan guys. And then, maglalagay tayo ng konting sibuyas para magkakalasa. Yung ating bay leaf. Yan. Konting garlic. And then, yung ating black pepper. Dagdagan pa natin ng konting sibuyas, guys. And then, yung ating chicken salt. Yung ating soy sauce. Ayan. And yung gagawin natin, sa pangsasabaw is yung syrup ng pineapple. So, isi-separate natin yung pineapple pieces. Yan. Yan. Strainer lang natin. And then, yung brown sugar natin. Yung iba dito, guys, yung old style, yung like sa luto na mama, yung ginagamit nila dito is, alam nyo ba yung yung pinocha? Yung minatamis na, yung bilog yun eh. Brown sugar. Yun yung ginagamit doon. So, ako, dahil wala akong pinocha, na lang, brown sugar na lang. Ayan. I-mix lang natin para mag-blend lahat yung ingredients na nilagay natin. Ayan. Then, ipi-pressure lang natin ito. And after that, pag na-pressure na, hindi naman natin isasagad na sobrang lambot. Kasi ang gagawin natin nun is, igigisa natin siya sa butter. And then, ilagay din pala natin to yung dried, ayan, nakikita nyo, dried banana flower or banana blossom. Later na yung cheese pag nagisa na natin siya. Naalala ko tuloy yung auntie ko. Siya yung magaling gumawa ng ganito, pork humba. Hinahanda nila sa fiesta. So yung style ko na to is old style. So yun guys, ready na yung ating pork para i-pressure. Abangan natin kung ano yung magiging result later. See you later guys. Nakasala na guys. Hintayin lang natin siyang mag-whistle na. And then, pag nag-whistle na siya, mga 10 minutes, hayaan lang natin. Then, pwede na natin i-off nun yung ating stove. And, hintayin lang natin mag-cool down. Then, magigisa na tayo nun. Yan, mag-i-start na mag-whistle. Yan guys, nag-whistle na siya. So, let's wait for another 10 minutes. Balikan ko kayo. Start na tayong mag-isa guys dahil malambot na yung ating pork hock. Naglagay na rin ako ng konting oil sa ating wok and itong butter na lang para malinamnam siya. So, hayaan muna nating mag-melt. Don't bring your tablet, Mark. Ay, Jesus.
Enjoy! Bye! See ya! Uy, babalikan niyo ako. Ang tubig mo. Balikan mo ako na. Hindi, we will go there, ate. After this. Na-melt na yung butter. Then, si ate yung magigisa. Turuan ko daw siya. Yan. Garlic first. Yan. Para matuto siya. Hindi lang lagi si Mark, diba guys? Ayan, muna natin maluto yung ating garlic. Pa-brown natin para mabango. Pwede na natin isunod yung ating onion. Yan. Careful ka, baka tumalsik sa'yo yan. Lahat lagay mo. Sabi nga ng daddy niya, kailangan pag nagluluto si mami, tinutulungan mo siya, sabi ng daddy niya sa kanya. Para matuto ka rin. Ang laki-laki mo na, wala ka pang alam lutuin, sabi ng daddy. Lagi siya nasisermo na kasi wala siyang, mahilig lang siya mag-bake, pero yung ganitong mga dishes, hindi niya masyadong type to. Eh si Mark, kahit ano, pwede siyang pang-bake, pwede siya sa mga dish na ganito. Ito ano, namimili lang siya. Hayaan muna natin maluto yung ating onion. Luto na yung ating onion. Ano daw yung next? You put the, the meat. Dahan-dahan. You have to be careful. Dahan-dahan na naka. Baka pumaob yan. Baba mo ng konti. Sige. Sige, kaya yan. Sige. Sige. Luto ka muna. Hindi kaya. O, pabaliktad. Oops. Ako na nga. Kuhanin ko. Ang dali. Kailangan dalawa. Oops. One at a time. Kasi yung kaibigan namin, nag-request siya 3. So, yan, buo-buo siya. Hindi ko hiniwalay. And then, yung isa yung sa amin. Pwede mo na ibuhos siya. Go. Yeah. Ayun. Ayun. Andito na agad kayo. Nasaan sila? Nandun. So, hindi na natin siya tatakpan para ano yung sabaw niya. Para matuyo. Yan. Nakikita niyo guys, ang sarap ng itsura niya. Yummers! Nakikita niyo ba guys? Ano yung itsura niya, diba? Ayan! Ang sarap-sarap ng itsura niya, mga kapatid. And, pwede na natin ilagay yung ating sobrang pineapple pieces. And then yung ating cheese, white cheese para sumiksik na yung lasa. Diba? Lagay na natin. Ating pineapple pieces. Yan. And then yung ating white cheese. Yan. Kahit anong cheese naman mga kapatid, mga ka-kitchen, pwedeng gamitin kung ano yung available sa inyo pantry or server. Any cheese would do. So, hayaan lang natin. Konting kembot na lang to mga ka-kitchen. Grabe, ang lambot na niya, saka yung amoy. Grabe, ang bango-bango. Di ba nga dahil meron siyang bay leaf, meron siyang banana blossom,
yung garlic, yung onion, nag-complement na lahat. Kaya yan, titikman natin kung nag-complement na rin ba yung lasa ng pineapple juice, yung cheese, yung soy sauce. So, let's try. Let us see kung pwede na. And yung sugar, yung brown pepper, black pepper. Yo. Grabe, panghandaan talaga. Yan o. Hininaan ko na lang siya kasi pinapatuyo na lang natin ng konti yung sabaw. Sobrang lambot na niya mga guys. Ayan o. Napunit na yung balat ng isang pork hock natin. Around 5 minutes na lang natin tong isi-simmer and then it's all done. So yun guys, sa lahat pa ng hindi nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, GHENG Kitchens Vlog, don't forget to subscribe, like, share, and comment, and click the notification bell button para updated pa kayo sa mga next videos na aking i-upload guys. Sana meron na naman kayong natutuhan na panibagong dish na pwedeng iserve sa ating family, friends. Yan. I think yung friend ko na nag-request nito is meron silang guest. Kaya nagpaluto siya ng ganito kasarap na dish. Yung ating pork humba with banana blossom. So, we will simmer it for 5 minutes. Then, it's plating time. It's done. It's plating time. Watch out, guys. See my finished product, mga ka-kitchen. Look. It was really so yummy. Extra rice, please. Ayan. Ganyan yung itsura ng aking pork humba ala GHENG Kitchen style. Yung meron siyang bulaklak ng saging. Tara guys. Kain na tayo. Diba? Sarap. Yum.